Hi guys, good afternoon. My name is Jane and welcome back to my YouTube channel. So for today's video, mag-unboxing po tayo ng Realme C35, yung bagong model ngayon na lumabas guys. So sabi nila sikat daw to ngayon. So itatry natin. So tingnan natin kung ano yung sa loob. Kasi sabi nila parang iPhone daw. So I guess so. Tingnan lang natin kasi kahapon ko pa po ito binili pero hindi ko po siya binuksan kasi gusto ko po talaga na i-videohan or gusto ko makita yung ano talaga, pero kaya nung kahapon hindi ko po siya hindi ko po siya pinabuksan doon sa shop kasi gusto ko yung ako mismo yung mag-o-open para makita ko yung niya, itsura niya kasi maganda daw talaga yung niya, yung bagong quality niya and yung outside na panlabas niya yung tingnan lang natin po. Tamaan niyo po ako. Kung napapansin niyo po yung background ko, nasa bukid po ako. Ganyan. Kasi nasa tambayan po ako guys. And then, nagantay po ako sa alaga ko kasi mga 4:30 yung labas niya. So, ganun. Nag-aantay lang ako dito. Kaya, ngayon na po ako nagkaroon ng time na mag-video. And then, kahapon wala po kasi sobrang busy po tayo. And then, ngayon, meron pa akong time kaya samahan niyo po ako. Wala po akong pambukas. So ito lang po yung gagamitin ko. Okay, just wait in a minute. Mainit. Ay. Ganun po siya. I want to show you how is it, and then maraming lamok. Wow, excited. Oh. Ganyan po siya pag first open. Ganun po yung makikita niya. And then wala po siya mga freebies guys. Kapag yung Realme na yung mga local na Android lang yung bibilin niyo, wala po siya mga freebies na like case, jelly case or earphone, wala po. Talagang charger lang po siya yung niya, freebies niya. Yan po siya, yan lang po. And then medyo malabo po yung camera ko kasi excited. Wow. Ayan po siya sa loob. Charger. At saka yung po niya. Look like iPhone po talaga yung niya. Yung adapter niya. Realme. And then, yun lang po yung freebies niya is just charger lang. And then, tingnan po natin ang bago. Look guys. Wow, ganda po niya. Look. Black po yung nakuha ko at wala po silang available na green. Mas maganda po talaga yung green color niya. Ito talaga yung hinahanap ko is yung green color. Pero wala po silang available dito. At saka nag-isa na lang po ito. Just last cellphone na lang po na ganito yung brand. Kasi nasa-sold out po talaga dito guys. Kasi sa sobrang ganda po niya, nauubusan po sila ng stock. Kahit sa Pilipinas, naubusan po sila ng stock doon. Kaya ito na lang po yung pinakalas niya. Dito sa Hong Kong po is 1,580 po yung bili ko. $1,580 po siya. Ganun. Tapos, nag-isa na lang po, last na lang po siya. Kaya kahit wala akong choice, kaya ito na lang po yung kinuha ko. It's black. Maganda naman po siya. Yan po. Ganda po siya. Para siyang iPhone. iPhone na
Yung bagong, it's Realme C35 po. Ang ganda po niya guys. So, let we see. Ang ganda niya. Para ako naka-iPhone, pero Realme lang po siya guys. Sobrang ganda po niya. So, kaya nainganyo ako bumili. Kahit na meron pa naman akong cellphone, pero sabi ko noon kasi hindi ako bibili ng bagong cellphone until na hindi mag-give up yung isang cellphone ko. So, pero dito talagang napabili ako kahit wala na nga akong pera. So, napabili pa din ako, Diyos mio. Yun po siya. Sobrang ganda po nung ano niya.